Seguridad sa Mangaldan National High School. Tiniyak po kasunod ng natagpuang balisong sa bag ng isang estudyante. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Mas hinigpitan ngayon ang Mangaldan National High School sa Pangasinan ang seguridad sa paaralan matapos mayulat ang isang estudyante na nagpuslit ng patalim sa paaralan at ginamit para mangikil ng kapwa nito estudyante. Nabahala ang pamuno ng paaralan matapos makumpiskang isang balisong na mukhang ballpen kung titignan. Di umano, ang biktima ay isang grade 7 student samantalang ang isa pang sangkot ay grade 8 naman. Matapos maganap ang insidente, agarang nagsagawa ng consultative meeting ang paaralan katuwang ang PNP at mga barangay officials upang higpitan ng seguridad. Ang mga magulang ng sangkot, usap na rin na nagkayos, samantalang ang mga sangkot ay sumailalim na rin sa psychological interventions. Sa ngayon, ipinatupad ang mandatoryong pagkakapkap sa bag ng mga estudyante upang masiguro na walang may pupuslit na patalim. Yung massive po, yung isasagaw po nating pagkapkap sa mga bags ng mga estudyante bago sila makapasok po sa paaralan. Bukod dito, tayo po ay nagdagdag ng security guards na may trabahong umikot, mag-rowing sa loob ng ating paaralan para masigurado na ang mga bata po ay ligtas at ang mga bata po ay nasa loob ng silid-aralan para pasukan ang kanilang mga klase. Ang Mangaldan National High School ang pinakamalaking paaralan sa Region 1 kung saan higit 8,000 estudyante nag-aaral doon. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak Arman. IFM News. IFM News. IFM News.